Ang wattage niyan 1,300 watts. 36,000 SRP ha. Parang pang mga battle na to sir, no? Pang battle Oo, pang battle. Yung mga ginagamit na pang sound system. Oo. Gandang araw sa inyo mga ka-idol. Ako nga pala ulit si Daddy D. At welcome sa aking channel. Ngayong araw ay andito tayo sa Mayraon upang bigyan ng sagot ang tanong ni Sir Rogelio Magsapok tungkol sa mga price update ng mga power amps at sa mga wattage nito. Mga ka-idol, dito tayo ngayon sa Mayraon, no? Sa pagbibigay ng kasagutan ni Sir Rogelio Magsipok na isa nating ka-idol. Hanapin natin at itatanong kung magkano na nga ba yung price ng mga power amplifier at depende sa kanilang mga price. Tingnan natin ngayon mga ka-idol. Tayo magtatanong kung magkano yung mga presyo ng power amps. Okay. Sakyan nila yan? Ay ma'am, magandang hapon. Ayan ka-idol ha, kita nyo yung mga gamit nila dyan, yung mga tinitinda nilang speakers saka mga amplifiers. Ayan, may mga lights kompleto mga ka-idol. So, pero yung isa dito yung ano natin, pinaka purpose, no, yung magtanong kung magkano nga ba yung price ng mga power amplifier depende sa kanilang mga watts. Ayan. So mga ka-idol, meron tayong isang kakusapin, si Sir Rap. Yan mga ka-idol, yan. Sir Rap yan. Okay, ito yung mga power amp mga ka-idol kay Sir Rogelio Magsapok. Sir, dito na ako ngayon sa isa sa pinakasikat na bilihan sa Raon, Edlim Electronic Center. Okay, magsisimula na ako magtatanong kung magkano yung mga power amps. Sir, ito Tsunami 3,000 watts. 25,000. Okay, 25,000. Sir, ito sa Magos P14 22. Ito sir Famous Sound 65. 65. Sir Magos, yan ulit sir. PO22 12,500. 12,500. Fixed price na yan sir. Meron na SRP lang po tayo. SRP, okay. Dito sir, sa Magos na to 14,500. 14,500. Basta pili lang sila kung anong mga model. Ayan, okay. Okay, doon na tayo mga ka-idol ha. Ito yung mga pinaka-isa live. Sellable talaga. Ito yung mga sellable mga ka-idol yan. Sir Rogelio kung nagbabalak kang bumili, ito yung pinaka-sellable sabi ni Sir Rap sa Edlim Electronics Shop dito. Okay. So sir, ito. Ayan, pick 2,000. Ang wattage niyan 1,300 watts. 36,000 SRP ha. Parang pang mga battle na to sir, no? Pang battle. Oo, pang battle. Yung mga ginagamit na pang sound system. Oo. Ang next sir, yan. Yan, fit 4,000. Bali, ang wattage niyan 1.8. 52,000. 50,000 naman. So, yan yung pinaka-sellable sir, no? Mga ganyan. Ito, mga IMAX. Sellable din yan. So, dito naman tayo sir sa Ito, mga integrated. mga integrated. Sir, sama natin mga integrated sir para alam nyo na rin. Mga ka-idol, sir, ano ba dito yung sa integrated? Ano ba yung madalas na binibili sir? Kevlar, tsaka yung mga Sakura concert. Sellable talaga. Yung mga ito. 737. Sakura 737. So magkano naman sa ganyan sir? Bali ang SRP niya 9,040. Pag naka-less 7,700. O ayun mga ka-idol, pwede pa tayong mag-less ng discount sa kay Sir Rap dito sa may Edlim. So 7,700 sir, fixed price. Okay. Mga ka-idol sa mga naghahanap gaya ni Sir Rogelio nga. Ayun sir, sana pag nakapasyal ka sa Raon, pumunta dito sa kay Sir Rap sa may Edlim Electronics Center. Okay sir.
Rob, maraming salamat. Okay, salamat. Thank you. God bless you, God bless. Ma'am, thank you ma'am. Ayun, kay Ka-Idol si Rogelio, sana nabigyan ko ng konting kasagutan ng iyong mga request, sir. Yung request mo, sir, dito sa, yun nga, sa presyo ng mga power amplifiers, depende sa kanilang watts. So, konti lang yun, sir, ha. Medyo na ano lang tayo ng konti. Kasi, sir, medyo madami-dami. At least, sir, kahit paano, nagkaroon ka na idea sa mga presyo ngayon ng mga power amps, depende sa mga watts nila. So, ayun, mga ka-idol, sana patuloy subscribe ang aking channel. At ako nga pala ulit si Daddy D. At more power and God bless po. Ingat po tayong lahat.